Ikinagulat ng publiko nang makita ang batikang aktor na ito na may kasamang batang babae na hindi inasahan ng karamihan. Sino nga kaya siya? Marami din tayong hindi alam tungkol sa mga celebrities. Kahit na araw-araw natin silang nakikita sa telebisyon, nagbibigay saya sa atin. Kahit nasa kanila nakatutok ang kamera lagi, hindi pa rin natin nalalaman ang kanilang buong pagkatao. Ngayon sigurado akong hindi nyo aakalain na ganito pala ang tinatago ng isang batikang aktor na ito. Ako nga pala si Lovely at ito ang Get in Touch. I can't do nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl, when I'm with you, she's luminous so bright. Araw-araw nating nakikita ang batikang aktor na ito at sobrang tagal na niya sa industriya ng showbiz na palaging nagpapatawa sa mga kababayan natin. Sinimulan ng aktor na ito ang kanyang karera sa showbiz taong 1960s bilang isang announcer noon sa isang radio station. Marami ang hindi nakakaalam na noon ay nasangkot siya sa napakalaking kontrobersiya na talagang hindi gugustuhin ng marami. Siya ay napapanood natin lagi sa napakasikat at hindi matibag-tibag na noontime show ng Kapuson Network. Ang batikang aktor na ito ay magaling din sumulat ng mga kanta at katunayan may mga isinulat siya na talagang pumatok sa masa. At kung inyong babalikan ay talagang mapapa-throwback talaga kayo sa inyong mga nakaraan. Siguro marami sa inyo ang humahanga sa batikang aktor na ito na talaga namang nakakatuwa kung siya ay magpapatawa na sa lahat. Miyembro siya ng isang grupo at tatlo sila na talagang sikat na sikat noon sa kanilang kapanahunan. Pero ito ngayon ang hindi inaasahan ng marami dahil nakikita siyang may idinidate raw na isang bata at fresh na dalaga. Ewan ko na lang kung ano ang magiging reaksyon nyo kapag malalaman nyo ang kanyang inilihim sa publiko. Nagsimula si Joey De Leon bilang isang radio disc jockey noong 1960s sa ilang istasyon sa ABS-CBN at una siyang lumabas sa telebisyon sa gag show na Okay Lang. Bago pa siya maging komedyante ay nakapagtapos na siya ng architecture degree sa National University sa Manila. Dalawang beses silang ikinasal ni Elin Macapagal, isang civil wedding sa Supreme Court at church wedding naman noong 2018. Meron 5 anak si Joey, 2 dito ay sa dati niyang asawa na si Daria Ramirez, na sina Kimpi at Chini. 3 naman ang anak niya kay Elin. Ito ay sina Jocas Etreya, Jaco Rafael, Jeo Sebastian. Maraming nakapansin sa taglay na kagandahan ni Jocas. Siya ay nakapagtapos ng pag-aaral sa Fordham University sa New York sa kursong Bachelor's Degree in Economics at siya ay cum laude. Meron din siyang master's degree in luxury brand management sa European Business School, London. Parehong mahal niya ang kanyang mga magulang pero si Jocas ay daddy's girl. Madalas siyang mag-post ng mga larawan kasama ang kanyang ama na may mga sweet captions. Ayon sa kanyang captions, "My heart is happy having spent the long weekend celebrating my dad's birthday in his favorite place. This is why my social media birthday post comes late. Kumain ng kumain kasi muna, so I guess my stomach is happy too." Dagdag pa ng dalaga, "Because whenever I'm with daddy, I always feel safe and secure. These were my words to my mom in one of our recent conversations. And once I said them out loud, I knew how powerful they were and how special that moment was. Because when a daughter feels like all is right in her world, just because her dad is near, she is lucky and she is blessed." Patuloy pa niya, "And I am well aware I am both those things because of you, Daddy. Whatever I do, wherever I go, I know how strong your love is for me. You never fail to tell me every time and show me every day. For a daughter, that is also very empowering and invaluable. So I can never thank you enough, and I can only hope I do the same for you. Happy birthday, my life's greatest blessings continue to find their way to you. I love you. Marami ang nagsasabi na mas kamukha daw niya ang kanyang ina at nakuha din niya ang katalinuhan ng ama. Kahit malaki na silang magkakapatid, ay close na close pa rin sila sa kanilang mga magulang. Sa katunayan ay madalas silang mag-travel sa ibang bansa bago pa ang pandemic. Hindi rin niya nakakalimutan mag-workout para panatilihin ang ganda ng kanyang pangangatawan. Kapag lumalabas raw sila, palaging kasama ni Jocas ang kanyang ama dahil mas close siya sa batikang aktor na ito. Iba raw talaga kapag ang babaeng anak ay malapit sa kanilang ama. Ito ay marunong kumilatis sa isang lalaki kung makakabuti ba sa kanya o hindi. Mas maganda kasi raw talaga na ang anak ay malapit sa kanyang ama dahil kung meron itong problema tungkol sa kanyang love life, ay mas nakabubuting ang ama ang magbigay ng payo nito. Talagang nakaka-proud naman ang anak ni Joey De Leon. Kahit sinong ama ay magiging masaya kung maabot na ng anak ang kanyang pangarap sa buhay. Magiging ginhawa rin ang kanyang buhay kung siya ay bubukod na sa kanyang mga magulang. Napakagandang ehemplo ang anak ni Joey De Leon sa lahat ng mga kabataan ngayon. Sana lahat ay ganito, magpupursige para sa kinabukasan. Maraming mga kabataan ngayon ang binabaliwala na nila ang kanilang pag-aaral at iba na ang inaatupag, hindi na nila iniisip ang kanilang kinabukasan. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.